para po masiguro na natin yung datos natin ng mga unvaccinated. Nagpalabas po si Secretary Anyo ng Memorandum Circular para magsagawa ng inventaryo ang lahat ng mga barangay sa buong bansa para malaman yung mga hindi pa nagpapabakuna sa mga barangay in line with the pronouncement of the President na i-restrain or i-restrict yung movement ng ating mga unvaccinated individuals. Naglabas na ng memorandum ang Department of the Interior and Local Government o DILG na nag-uutos sa mga barangay na magsumite ng listahan ng mga hindi pa bakunadong residente. Tugon ito ng ahensya sa anunsyo ni Pangulong Duterte na pigilan ang paglabas sa tahanan ng mga Pilipinong wala pang proteksyon laban sa nakamamatay na novel coronavirus. Sa laging handa briefing, sinabi ni Undersecretary at DILG spokesperson Jonathan Malaya na ang kautusan ay patutupad upang malimitahan ang galaw ng mga unvaccinated individuals. Oras daw na maging available ang inventaryo, maari nang may patupad ang restriction sa mga unvaccinated sa pamamagitan ng ordinansa. Kailangan din daw itong isumite kada buwan sa DILG. Sa Metro Manila, halos lahat ay nagpasa na raw ng ordinansa upang may patupad ang kautusan ng Pangulo maliban sa Pasig, Makati at Navotas. Inaasahan na rin ng DILG ang parehong hakbang mula sa iba pang mga LGU sa bansa. Magpapasa na rin sila ng mga similar ordinances dahil nagpasa na rin po ang League of Provinces of the Philippines sa pangunguna ni Governor Presbiterio Velasco ng resolution kung saan they are also encouraging yung kanilang mga mga member provinces na magpasa ng ganitong ordinansa. Sa gitnang Luzon, kanya-kanyang paghihigpit ng ginagawa sa mga border control kasunod ng patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19. Rekisito na rin ang vaccination card para sa interzonal at intrazonal travels. May mga LGU na rin na pinagbabawalan sa mga pampublikong lugar ang mga hindi pa bakunado. Samantala, nadagdagan pa ng 28 ang mga lugar sa bansa na isinailalim na sa mas mahigpit na Alert Level Classification o Alert Level 3. Epektibo ito simula January 14 na tatagal hanggang sa katapusan ng Enero. Sa gitnang Luzon, kasama sa isinailalim sa Heightened Alert Level ang Nueva Ecija at Tarlac. Sa ngayon, tanging ang Aurora na lamang ang nananatili sa Alert Level 2 mula sa 7 lalawigan sa Central Luzon. Ayon naman kay Cabinet Secretary at Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles, ang Regional Interagency Task Force ng Central Luzon ay naglabas na ng isang resolusyon na naghihikayat sa mga lokal na pamahalaan sa rehiyon na gumawa ng mga ordinansa para ma-regulate ang mobility ng mga unvaccinated individuals. Pagdidiin ni Nograles, ito raw ay para sa kapakanan at kaligtasan ng publiko. Samantala, sa pinakahuling bulletin ng DOH as of January 11, 2022, nasa 17,025 ang mga aktibong kaso ng COVID-19 sa Central Luzon. Jennifer Salenga, CLTV News.